Hello everybody! For today's video, kabyo as Herlene Budol nagbakel sa kanyang speech para sa Miss Grand Philippines 2023 Final Coronation Night. Narito ang video ating panoorin. Bilang isang influencer, isusulong ko ang cyber safety. Cyber safety. Proteksyon laban sa kahit anong uri ng online harassment. Protection against all forms of cyber online harassment. Gagamitin ko lahat ng aking plataforma upang sa pangmalawakang kapayapaan. I will use all of my platforms to endorse worldwide peace. Samahan niyo ako at tapusin ang cyber violence. Join me in eradicating cyber violence. Proteksyon sa bawat netizen, kapayapaan sa bawat citizen. Protection for every netizen, peace for every citizen. Ako po si Herlene Budol at ito ang aking bagong misyon, Kapungkap. I am Herlene Budol and this is my new mission. Maraming salamat po. Mga Bioconeras, don't forget to hit the notification bell para updated kayo lagi sa aming mga bagong videos.